Sinabi mo sa aking ama na si Jesus ay ikaw ay inagaw ng ex niya. Anong dahilan kung bakit ka nasa loob ng katawan ng taong nito? Ano ba pangalan to? Olive. Bioli. Ito lang, makikipag-usap ako na maayos ha. Tanggalin mo lahat ang nilagay mong sakit sa loob ng katawan niya. Linisin mo, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo sa loob ng katawan niya, naintindihan mo? Huwag mo na akong linlangin. Alam ko na sa loob ka ng katawan niya, naintindihan mo? Ha? Tao ka ba hindi? Babae ka, lalaki? Taga saan ka? Yung totoo, di ba sinabi ko sa'yo, hindi kita sasaktan. Taga saan ka? Taga rito ka lang? Taga rito ka lang? May galit ka sa kanya? Dati po, pero wala na po ngayon. Dahil inagaw ang alin? Yung ex ko po. Sige. Ito na lang may ano ko sa'yo ha. Linisin mo lahat ng katawan niya at magpatawad ka muna. Naintindihan mo? Tanggalin mo lahat ng sakit niya. Lahat. Simula ulo. Pagpag mo. Kunin mo lahat ng sakit mo. Lahat. Tapon mo. Ipikit mo ang kanyang mga mata. Kunin mo. Itapon mo. Lahat. Balikat. Kunin mo. Tapon mo sa lupa. Lahat. Haplusin mo ng iyong kamay. Lahat. Lahat. Itapon mo sa lupa. Itapon mo. Wala kang ititira. Itapon mo lahat. Lahat. Simula ulo, balikat, batok, itapon mo. Hindi ko muna alamin ang pangalan mo, naintindihan mo? Magpatawad na tayo sa isa't isa. Itapon lahat. Pati paa. Bilisan mo lahat. Lahat. Itapon. Itapon. Sige. Tapon mo lahat. Tapon. Simula balikat. Alam mo bang balikat? Diba? Yan, tapon. Itapon sa lupa. Lahat. Magpatawad muna tayo sa isa't isa ha. Magdasal tayo ha. Magkapatawaran kayo. Ubusin lahat. Ayaw ng Panginoon ng lahat na masamang iniisip sa kapwa o anuman magpatawaran. Kung anumang kasalanan nitong taong nito, kung anumang kasalanan ng taong ito sa iyo, patawarin mo siya, naintindihan mo? Kung anumang kasalanan nitong taong nito, magpatawarin kayo, naintindihan mo? Tapos na yon. Maghanap na kayo at magdasal kayo maigi sa Panginoon Kristo sa ngalan ng Panginoon Jesus Nazareno. Makakahanap ka rin ng totoong magmamahal sa iyo, naintindihan mo? Naintindihan mo na? Ayaw ng aking ama na malaman mo na kung sino ka dahil ayaw niya rin magkaaway-away kayo ha. Alam ng Panginoon kung sino ka, naintindihan mo? Ngayon, wag mo na to ulitin ha. Sige. Meron pa ba? Wala na. Mayroon pa po. Tanggalin mo lahat ang sakit niya. Ubusin mo. Saan mo nilagay yung mga sakit niya? Ano? Sa lupa po. Sa lupa mo nilagay? Saan mo nilagay lahat ng sakit niya sa parting katawan niya? Tanggalin mo. Lahat. Ubos. Walang ititira. Ikaw ba yung magkukulam? Mambabarang ka. Marunong ka manakit. Kung hindi ka magkukulam, marunong ka magusog. Minsan po, nag-usok. No. Sige, tanggalin mo. Kung minsan nakakausog ka ng tao, naintindihan mo ha? Huwag na mag-usog ng tao ha. Magdasal sa Panginoon ha. Sige, linisin mo ha. Patawarin mo na to kung ano man nangyari sa nakaraang buhay nyo ha. Magpatawaran na kayo ha. Para yung panahon, yung mga sakit na nangyayaring dilubyo sa coronavirus, matahimik na at ibalik na ng Panginoon kung saan man ito nararapat. Naintindihan nyo? Magdasal kayo ha. Pagka nagsimba na o magsimba kayo ha. Sige, may sakit pa ba? Wala na. Kaunti na lang. Isang konti. Sige. Pikit ang mata. Hinto man ang kamay niya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Gising te. Gising te.
Anong pangalan mo? Bioli po. Ano ang apelyido mo? Dilapa Gibara. Ano? Dilapa Gibara po. Tatanungin kita. May naalala ka madilim o maliwanag? Mayroon ka ba nakita? Ano po? Kung may nakita ka ba liwanag o maitim, o ibig sabihin madilim o liwanag? Maliwanag po. Maliwanag? Anong liwanag? Anong klaseng liwanag? Sabihin mo kasi ikaw ang nandoon. Ibig sabihin hindi ako. Kung di nagmumula sa iyong labi. Kung saan ka dinala ng aking ama na Panginoon mo rin, saan kanya dinala? Maliwanag lang. Anong nakita mo sa liwanag? Mayroon ka ba nakita may nakatayo o wala? Wala naman po. Wala ka nakita ang taong nananakit sa'yo? O pinakita ng anghel? Meron? Wala? O anong pakiramdam mo? Ilan po yung naramdaman ko dito po. Ano? Ito po yung nararamdaman ko. Anong nararamdaman mo? Yung sakit ko po. Yung sa katawan mo? Ngayon, Okay na po. tumayo ka nga. Subukan mo. Igalaw. Kung masakit pa, iangat mo kamay mo. Bitawan nyo mo na yan. Sige. Masakit? Ilan po. Ha? Nawala? Yung paa mo, padyak mo. Nawala yung sakit mo? Ibig sabihin, yung may tanong lang ako. 6 minutes pa lang naman to. Sige, harap kayo sa Panginoon. Doon kayo, te. Siguradong nawala sakit nyo. Pati ulo nyo. Gumaang. Nagbago nga yung mukha nyo. Kanina mukha kayong, kala mo, 70 na kayo, 60, no? Anong tingin nyo sa video? Sa ano, hindi mukha ka ng matanda. Mukha ka ng matanda. Hindi kita makilala. Oh, ngayon, si nanay yan ha, siya kayo magkasama, mukha kasi kayong matanda. Nausog ka lang ng tao, sabihin na natin marunong siya sa karunungan pero hindi pa sapat ang kanyang karunungan. Naintindihan mo? Tanungin kita, yung mga Mukha dati, kang matanda. mukha ka, siya nagsasabi, hindi na ako ha. Hindi kasi. Pangalawa, ito tatanong ko, ano yung nakaraang buhay na away nyo ng kaibigan mo, etc. Kung sino man siya, patawarin mo na siya ha. Kung may away kayo o inggitan o gali sa puso sa isa't isa, sabihin na natin hindi pa siya aktual na magaling na magkukulam. Baga marunong lang siya mag-usog. Nauusog ka niya dahil binibigyan ka niya ng sakit dahil sa sama na loob. Magpatawaran kayo sa Panginoon ha. Importante yon. Maghinto muna tayo sa mga galit sa ating puso dahil may coronavirus. Kailan importante na nanalangin tayo ha. Huwag makakalimot sa Diyos. Anong ginawa sa'yo ng Diyos? Himala. Masakit pa ba yung balikat? Anong ba masakit sa'yo? Kanina. Masakit pa ba? Igalaw mo yung katawan mo. Masakit. O, tumalong ka. Sabi mo in Jesus name. Masakit? Mabigat yung katawan mo? Pero aminin ko, kanina talaga, yung unang sinalang kayo, ang pangit nyo. Iba yung ano mo, matanda. Matanda. Pero ang mukha mo rito sa video, nagbago na, ginamot ka na ng Pong Jesus Nazareno, bigla ka talagang umigsakto sa edad mo, 45. Kanina para kang 60, Parang 60 hanggang matanda yung mukha mo. 70. Yung kaibigan mo, matanda na ba? Ano po, bata pa yun. O, hindi ko alam. Kasi nagdarasal siya sa masamang espiritu, kaya dinagdagan ka. Kasi kulang. Kailan ka na bang huli nagsimba? Nung, ano po? Matagal na ba? Sabado? Kahapon. Basta't lagi kayo magdarasal at magsisimba ha. O magpasalamat na kayo sa Panginoon sa ginawang hinimala sa inyo. Ano ba ngayon? Sabado ngayon, ay linggo. Sunday. Okay. 30 ba ngayon? 30? Walang pagsamba ngayon. Oh, 30 ngayon. Ano, March Sunday, March 30, 2020. Ayan kayo pinagamot ng Panginoon ha. Ginamot kayo sa himala. Magdasal kayo sa Panginoon, magpasalamat kayo sa ginawa niyang himala sa inyo. Nananaginip kayo ng mga masasama, di ba te? Hindi kayo nakakatulog, parang may sumasakal sa inyo. Dahil yun ay dala ng mga masasamang espiritu. O ano man nilalang ng nilikha ng demonyo na hindi nakikita ng normal na tao. Ngayon, makakatulog na kayo na maayos. O tingnan mo sa video te, umayos na mukha nyo. Kanina matanda ka. Mukha kayong lola na hindi ko maintindihan, para na kayong 70, 60. Oh, sige, magpasalamat na kayo sa Panginoon dahil magte 10 minutes na te para hindi masyado mataas na upload sa video nito. Hindi ko to ina-upload te para magpasikat. Ginagawa ko lang to para ipakita sa Panginoon kung anong himalang ginagawa sa inyo ha. Magpasalamat ka sa Panginoong Jesus Nazareno o magpasalamat ka rin sa mga taong gusto magpagamot sa Panginoong Nazareno. Binigyan ka ng kagalingan. Ilang taon mo na sakit yan te? Matagal na rin po itong... 1 taon o 6 na taon? Ay, 1 taon o 6 na buwan? Hindi ko
kung pa mo masyadong matandaan pero matagal-tagal na po. O, sabihin na natin mga 1 taon siguro, mag-1 taon na. O, sige, salamat po. Basta't magpadasal lang kayo. Maraming salamat po, Panginoong Isus sa mga Nazareno. Ay na po, magaling na po si ate sa lahat. Napapayak siya sa tuwa. At si ate, nakita niya kung gaano katanda daw yung kasama niya. Ngayon, naging bata-bata na mukha sa edad sa 45. Kanina parang 70. 70 hanggang 60 plus. O, sige, salamat po, te. O, basta't lagi po. Gusto ako. Ano po yon? Pag gusto ko po puntahan yung bahay ko, Anong gagawin niyo sa bahay niyo? pa-bless ko sana. Magpapabless kayo? Okay lang po. Sige, teka lang, papatayin ko lang yung video. Maraming salamat po, Panginoon Isus sa mga Nazareno. Amen. Maraming salamat din po sa ginawa niyong himala sa Kanya.